Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi. May gagawin tayo sa ating sayote. Ayan. Ayan. Sayo kuya, sayo ate, sayote! Pero bago ang lahat, kailangan mo natin itong balatan at ating huhugasan. Okay, let's go. Ayan, tatanggalin lang natin itong mga nasa gilid. Okay, so ngayon, natapos na natin ito balatan. So kailangan ko siyang hugasan muna para naman atin siyang ma-slice. So ayan, hihiwain lang natin yung ating sisayote sa gitna. And then, kailangan nating tanggalin si buto. Huwag natin isama, basta matigas. Pero kung malambot naman yung buto ng inyong sayote, ay pwede ninyong isama. Walang problema. Ayan, so natanggal na natin yung ating buto ng ating sisayote. So, ang ininext naman natin ay hihiwain natin siya dito. Yan, ng manipis. Oops. Nahiwa na natin. So, i-slice lang natin ito. Yan. Ng maliliit. Okay. So, ilagay mo natin dito sa kanyang lagayan. Diyan muna siya. Ayan. Paulit-ulit lang. Paulit-ulit. Hiwain natin. Dandan lang kayo. Baka mahiwa ang inyong kamay. Okay. So, natapos na natin ngayon. I-slice ang ating sisayote. So, ngayon ay tayo mag-i-start na sa ating pagluluto. So, kukunin ko lang ang aking sikawali. Okay. So, ngayon ay bubuksan na natin ang ating apoy. Ilagay lang natin sa mahinang apoy at antayin natin na mainit yung ating sikawali. Okay, dahil mainit na yung ating sikawali, maglalagay lang ako ng ating 2 kutsarang mantika. At habang tayo ay nag-aantay, tayo ay maghihiwa ng ating sibuyas at ang ating bawang. Meron tayo ditong 4 na cloves ng ating bawang. Pitpitin ko lang ito ng isang beses. Uy. Then, ayan, hiwain lang natin. At ganun din dito sa iba. Ayan. Litin natin konti. Then, ilalagay natin sa ating kawali dahil mainit na ang ating mantika. Okay. Yan siya. Ayan. So, ayan, lutuin lang natin siya ng kalahati ng 1 minuto. Okay, so habang inaantay natin yung kalahati ng minuto, tayo ay maghihiwa naman ng ating sibuyas. Lilitan din natin yung ating sibuyas. Okay, so ilalagay na natin yan siya dyan. Ayan. Okay. Then, i-mix natin ito. So, ayan, niluto ko ang aking sibuyas ng 1 minuto. Pagkatapos niyan, ay maglalagay tayo ng ating corned beef. Ayan. Ito yung aking napili na corned beef na ilalagay kasi mukhang masarap siya. Pero pwede naman kayong gumamit kahit anong ibang klaseng corned beef. So, ngayon, ay bubuksan ko lang ito. Then, ilalagay natin siya dito. Oops. Okay. Yan. Mukhang masarap siya. Dahil ang ating si corned beef ay may kasamang cheese. At mukhang masarap ang ating si corned beef. Kaya siya po ang aking naisipang ihalo. Wow. Mukhang masarap siya. Ang cheesy. Wow. At ang bango-bango. So, ayan. Pagkatapos ng 2 minuto natin, ay maglalagay ako ng kalahating kutsarita ng ating black pepper powder. Okay? Ang bango-bango. Ayan. Haluin natin. Ilagay lang natin sa mahinang apoy. Okay. So, ilalagay na natin dito si sayote. Okay. Ibus na lang natin. Wow. Ang bango, ah. Okay. So, haluin natin ito. Okay. So, ngayon, maglalagay lang ako ng konting-konting tubig. Mga 3 kutsarang tubig. Ito, kantumbas kasi nito is 1 kutsara. Ayan. Mga 3 kutsara lang. Kasi mas masarap kasi na medyo tuyo siya konti. Dahil yung ating sayote, kung maglalagay kayo ng maraming tubig, ay lalo po siyang nagtutubig. Okay, so ihalo lang natin ito. Yan. At maglalagay tayo ng, taran! Si Agi Ginisa Mix. Pero, yung kalahati lang. Yung kalahati lang ang ating ilalagay. Okay, so ngayon, ay lulutuin natin siya ng 3 to 4 na minuto. So, tatakpan lang natin ito at babalikan natin siya. Titingnan natin sa 3 minuto. Ilagay nyo lang sa mahinang apoy, ang inyong apoy mga inday, mga dodong. Okay, so ngayon ay naka 3 minuto na tayo. So ngayon na i-check natin kung luto na yung ating sisayote. So ngayon ititikman ko na sisayote natin. Crunchy siya konti. Okay, so ngayon ay papatayin ko na ito. Okay, so ililipat na natin dito sa lagayan yung ating sayote. Oops.
So, ayan na. Natapos na natin gawin ang ating sayo kuya, sayo ate, si sayote. Wow! Looks so yummy! Ayan ang kanyang mga cheese na nagbuo-buo. Thank you for watching my video. And don't forget, subscribe to my channel and like and share.